Papatuwid po ni Gab yung buko at lalagyan ng suka. Ito po ang gagamitin natin. Conditioner. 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 Ilagay na po natin ang conditioner. Ilalagay na po natin yung suka. Kapag na po ng conditioner. Ako nga maghawak mo. Gabi ka lang gagawin. Ang ginagawa mo. Batik mo lang. Dito. Lagyan po natin ang hairnet, ang buhok. At maghintay na 30 minutes. Hintayin po ng 30 minutes bago banlawan. Tapos naka-gel na ang kasaya.
Tapusin niyo lang vlog niyo. Ito na po yung resulta. Bago mo na na ito. Makintab, smooth, at hindi na po nilalagay pag sinusukay. Dito na ako. Alis ka na. Punta ka na balik. Uy, alis. Kailangan ka. Please like and subscribe and don't forget to hit the notification bell for more videos. Once again, I'm Gabi and this is my sister, Hannah. See you next time. Bye!